magkakaroon na ng bagong DA secretary. Why? Because, naalala ko, in, in, the past few weeks, eh, nagsabi si Presidente na hindi pa niya transfer yung uh, pagiging secretary to another person hanggat hindi pa naaayos yung mga bagay na, or hanggat hindi pa niya nakikita yung mga bagay na gusto niya makita. And this morning, nagulat tayong lahat na meron na ang bagong DA secretary. <laughs> Nakagulatan guys. <laughs> Nakagulatan tayo nan. Okay. Sige. Namekos-mekos tayo dito. <laughs> Namekos-mekos tayo, guys. <laughs> anyway. Uh, game. Pag-usapan natin itong bagong, ano, bagong appoint ni Presidente. No? Uh, nagulat tayo lahat kanina. Bongbong Marcos appoints Francisco Tiu Laurel as new Agriculture Secretary bagong ating uh, secretary ng Department of Agriculture. Ito ang sabi uh, kanina tong uh, kanina umaga to actually Ferdinand Bombo Marcos Jr. on Friday announced that Francisco Tiu Laurel Jr. has been appointed as the new secretary of the Department of Agriculture. Yeah, uh, in a last minute press briefing o oh, biglaan talaga. <laughs> <Nagkagulatan>, eh. <laughs> tani. na lang tayong lahat pagising natin sa umaga, ay, meron nang bagong ano, sekretary ng DA. <laughs> <laughs> walang ano. <laughs> walang walang ganoon eh. <laughs> Nagkagulatan eh. Sabi, I have just administered the oath of office for the new secretary of the Department of Agriculture, Francisco Laurel. And this is because it is time that we have found somebody who understands very well the problems that agriculture is facing, said Marcos in the briefing. Nandito ba yung briefing? Ito, Para na panoorin natin yung briefing, guys. Total naman, nandito na siya. O di panoorin na natin. Very happy to have been, able to announce this new appointment of the, um, one of the most important uh, departments in our in our government. At uh, ito, parang yung, sinama na natin yung ating pinag-uusapan dati na lagi natin, ang pagtingin natin sa ating private sector ay partner sa lahat ng mga ating gagawin. Kaya naman, ang pagpasok ni Secretary uh, Laurel sa kanyang uh, posisyon na Department of Agriculture Secretary, ay para na nating sinama dahil matagal na siya sa industriya ng fisheries. Nagsimula siya sa pangingisda ngunit eh, na yung mga iba't ibang uh, panig ng uh, agrikultura ay ninapasukan na niya. Kaya nauunawaan na, niya, hindi lamang kung ano yung problema, kung hindi ang uh, mga solusyon sa problema ngayon. At bukod pa ron, kilala na niya ang mga tao, mga yung tinatawag ng mga expert, ng mga professional, yun. ay kilala na niya at eh, madapit madali niyang lapitan uh, para magtulungan, para nga eh, mabigyan, matugunan at uh, mabigyan ng solusyon ang mga problema sa larangan ng agrikultura. Uh, we, we have... Grabe, parang yung kamay ni Kuya. ...very well the problems that agriculture is facing. And uh, the reason for the timing, is uh, like also to uh, uh, put a little background to it, the reason for the timing is that now, we are confident, uh, Secretary Kiko and I are confident, that we have a fair understanding... A good understanding of what it is that needs to be done. What are the problems? And the reason that I, ca I held on to the position of Secretary of Agriculture was that I truly believed, and I think I, uh, I was proven right, that there are many things that only a president could do. And the problems were so important and were so deep. that I felt that the authority. Oh, I'm sorry. Please sit down. The authority. Uh, Wait, uh, sorry. At tagal na nagsasalita ni Presidente. Mga two minutes na siya nagsasalita. Nakalimutan pa upo yung audience. Pero bago natin pag-usapan yan, as usual, tayo muna ay magpapasalamat kay Sendway! So kayo po ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium ay pwede-pwede na po kayong magpadala ng inyong mga remittance sa Pilipinas nang wala pong remittance fees using SendWave. Ang gagawin nyo lang ay da-download nyo lang ang SendWave app. Ayan o, download nyo ang SendWave app, gawa kayo ng account dyan, at uh, pag ilagay nyo ba ang account details nyo, at pwede pwede na kayo magpadala sa GCash, sa mga banko, at iba't ibang mga pawn shops din sa bansa. At kapag ginamit nyo pa pong po ang promo code na Coach Jarrett, ay makakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit na pwede nyo rin ipadala sa inyong mga minamahal sa buhay. yun, ah, Ayan so, gamit naman mo si sendway for all of your remittance needs. Okay, oh, wait, natin. The, I suppose moral suasion uh, of, a, uh, of a president was necessary for us to be able to figure out, and it really was. And agriculture is a much much more complicated thing than most people understand, and but we have come to that point where we have a very good idea of what needs to where the problems lie, and uh, where it. Uh, Uh, well what we need to do to solve those problems. Yun. I guess, uh, well, he knows better. <laughs> Di diba? Alam na, siguro ano, siguro dun, uh, during the first few years was really, ang strategy ni Presidente was supposed to be an explora uh, exploratory um, what do you call this? Uh, period. So, exploratory period. Um basically ibig sabihin bilang presidente gusto niya bilang al may meron siya yun ang talaga ang target niya eh, yung agriculture ever since So bilang presidente at bilang uh, goal niya na maayos ang ating agricultural sector eh gusto niyang makita talaga kung ano ba talaga yung pag pagkailangan ayusin diyan sa sistema na yan ng ano ng ating agriculture And it is indeed na naagula talaga siya, mga kutsero, biglaan talaga. So, mga kutsero, no, this did not age well. etong marohas. <laughs> di ba? Di ba ang tagal na chismis nito May mga nagko-confirm pa sa social media. <laughs> di ba? Yun, di, ba sabi, eto, Jun, eto, July 8, 2023 pa to, so medyo late na nga to, eh. So, actually, kung tutuusin, ay, ba't nawala? Ah, Di ba naging chismis nga to? Naging chismis to eh. Na si Marujas do yung ilalagay na agriculture secretary. Tapos nagkaroon pa ng chismis na si Kiko Pangigilan daw ang ilalagay na agriculture secretary. This did not age well. <laughs> kung sino man, kung sino man yung nag-imbento ng chismis na to, ay, sorry, <laughs> hindi siya, ano. <laughs> hindi, hindi tumuloy-tuloy. Pasensya na. Although, itong ano appointment ni um, Francisco Tiu Laurel Jr. si Sec Kiko ay uh, nai-out na yan, nai-chismis na yan October 1 pa lang nitong taon nato ng bilyonaryo. Ayan. At uh, alam naman natin no yung uh, yung uh, what do you call this? Yung background niya is really Frabel. Naging ano siya eh, presidente ng Frabel. Eh. So agriculture, well, specifically fishing. Okay, fishing yung kanyang uh, expertise. Tapos meron din silang business na ano eh, parang uh, construction ba 'yon? Uh, marami silang businesses eh. Ito power pala. Agusan Power Corporation. Ayan, sa kanila rin 'yan. Tsaka siya ang nag-chairman uh, ng World Tuna Purse si Anto. How do you pronounce that? I'm sorry. I'm, hindi ko ma-pronounce 'yan. Whatever that word is. <laughs> World Tuna Purse, whatever that is, organization at saka ayun. So, not only that, eh, kasama na po siya doon sa private sector advisory council ni Presidente. Noon pa man, nung inumpisahan pa lang yung private sector advisory council, eh, eto na yung naibalita. Ngayon, mga kutsero, syempre, eh, it's not, ano, it's not, syempre, Presidente Bongbong Marcos yan, eh. <laughs> Di ba? Pag si Presidente Bongbong Marcos, eh, kulang na walang intriga. <laughs> Di ba? So, syempre, kulang ang mga ganitong balita ni Presidente kung walang gagawa ng intriga, di ba? <laughs> Kailangan may gagawa ng intriga. Ang bilis ng paggawa na ng intriga, guys. O, eto, may intriga agad sila. Ayan. O, Laurel appointment appears to be political payback for Marcos Crony. Yan ang sinabi ni Frank Castro. <laughs> si Frank Castro. Martin, alaga mo, nagwawala. <laughs> <laughs> Uh, panoorin natin yung interview niya kung saan niya nasabi yan. Ito yung sinabi ni Frank, Frank Castro. Well, ang una natin talagang ay, lakas. Sorry, ay, Sorry, sorry. talagang mag-appoint na ng full-time na secretary. <clears throat> so, okay na yan. Pangalawa, <clears throat> uh, tulad ng sinabi mo, Ina, kailangan pa natin kilalanin ang background. <clears throat> Nito, hindi naman kami pwede magsalita. Pero, kung ikaw ay nagmamay-ari ng mga fishing <laughs> fishing company o oh, so syempre mm -hmm. anong magiging ano mo no ano yung magiging tindig mo sa ating mga uh, hmm. mga mamamalakaya maliit na mga mamamalakaya so para conflict of interest so oh, yun at, intriga agad o uh, na yung conflict of uh, uh, interest kasi pamumunuan mo kasi ang agriculture kasi ano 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 uh, ano siyempre, ano agriculture at saka yung ano, ano, fishing kaya doon mm. pa lang may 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 mali na. Tingin ko may mali na doon <laughs> ina no na. Teka gaano ka kaengot si Franz Castro? Ang agrikultura kasi you know, alam nyo, alam nyo, ah, yung ano, agriculture at fishing. <laughs> <laughs> Sa paka, ulitin natin. Ganda noon eh. Oh, kasi ang agriculture kasi ah uh, siyempre agrikultura at saka yung <laughs> ano no, fishing. Tingin ko Ina. may balik na doon, Ina, no, na sana ay, sana yung ano naman, sana ay biyasa talaga sa agrikultura. Ito walang personal na makikita tayong interest. Uh, may connection. So, yun, uh, mo na, yun, muna yung sasabihin ko doon. Yeah. Diba? So, so mga uh, Ojero, ano sinabi niya? Eh, may, ano, may, may interest, may conflict of interest. Kasi syempre, agrikultura, uh, negosyo niya, fishing, oh, di, may conflict of interest. <laughs> anak ng Sana na sana nagkaroon ka ng mas ano eh, no? mas concrete na basehan sa mga pinagsasabi mo, Frank Castro, no? <laughs> Grabe to si Prank Ah, basahin natin sinabi niya. Hay, aside from being a Marcos crony, what is the qualification of Mr. Laurel to be an agriculture secretary? Sabi, he is the president of Frabel Fishing Corporation, a seafood production company that was first established in 1966. Ano to Sinulat niya sa Facebook page. FFC is the driving force behind the 420-hectare reclamation project that has resulted in the displacement of over 700 fishing families residing in two coastal villages in Bacoor City, Cavite. Kaya maliban sa pagdedelata ng tamban at pagtatambak ng lupa na nagsan, nagsasanhi ngayon ng nagpapabaha sa NCR at Central Luzon, ay ano ba ang kwalifikasyon ni Tio Laurel sa DA, sinabi ni Castro. Ang daming sinabi hindi dapat gina ginagawang pambayad utang ni President Marcos Jr. ang mga posisyon sa gobyerno. Oh, mas mainam na maghanap na lang ng ibang mas babagay sa posisyon at tunay na maglilingkod sa mga magsasaka. Okay. May suggestion ka ba dyan, Frank Castro, na hindi kasama sa mga teroristang grupo ng CPP, NPA, NDF? Baka lang. Kasi syempre, alam naman natin ng mga CPP, NPA, NDF. Sektoral yan eh. Meron silang pang, pang, magsasaka, kilos magbubukid ng Pilipinas. Meron silang pang mangingisda, yung pamalakaya. So meron ka bang suggestion na hindi kasama dun sa mga grupo nyo? Alam nyo mga kutsero, kung mangingisda ka at napalago mo yung negosyo to the point na kaya naging bilyonaryo ka dahil sa pangingisda, eh baka naman may alam yung tao dun sa pangingisda, di ba? At saka ba tayo kukuha ng, ba, ba tayo sa opinion itong alam naman nating ano, mouthpiece ng CPP and PNDF. Actually, meron pang isa. Hindi nag-iisa yan, syempre. Meron pang isa. Risa Ontiveros. Yeah. Oh, diba? Ito sabi ni Risa Ontiveros. Senator Risa Ontiveros intends to scrutinize Laurel's appointment amid conflict of interest allegations and other concerns raised by some groups. Alam naman natin yung groups na yan, mga kuchero, eh, yung mga komunistang grupo. Eh, syempre, yun ang mga friendships nila. Eh. Wala namang iba. According to Antiveros, food security and protection of the environment must must take precedence over corporate and oligarchic interest. Siguro mga justo mga to, are you the father? Are you the son? Are you the Holy Spirit? <laughs> are you the father? Are you the son? Are you the Holy Spirit? Ay, Ang hilig mag ano eh, hilig sa mga speculations, di ba? Corporate and oligarchic interest daw. Mas mahusay pa sila eh. Doon, pakpakinggan natin, mga kutsero, yung mga, yung talagang nagkaroon ng ano, experience sa pagiging DA secretary. Yun ang pakinggan natin. Example, uh, si Manny Pinyol. Ayan, naging DA secretary yan. Actually, I was, I was hoping na si Manny Pinyol yung i-appoint. Ia I was really hoping na siya yung ia i-appoint for DA. But, Uh, as fate would have ano would have done it eh, iba yung nangyari so ayun game sabi sabi ni Manny Pinyol good choice eto magsasaka talaga to expertise niya ang pagsasaka at saka agriculture oh sige yun nagsabi ng good choice Good choice! Uh, DA Secretary Kiko Laurel, a breath of fresh air. O oh, siya nagsabi niya na, yung dating DA Secretary. And by the way, ha, sa mga nag-iiyakang DDS, sino nga ba ang nag-appoint kay Manny Pinyol as DA Secretary? <laughs> sino nga ulit ang nag-appoint sa kanya na DA Secretary dati? sa mga hindi sa mga hindi nakakaalam. Baka lang nakalimutan niyo na. Ah, si Digong. Ah, <laughs> uh, nung si Manny Pinyo lang humahawak ng DA, maayos. Maayos. Oh, uh, nung nilagay na si William Dar, uh, ano nangyari? Ah, uh, nung nilagay si William Dar, ano na nangyari? Hmm. Import pa more. <laughs> Uh, sabi ni Manny Pinyol, uh, low-key with deep corporate orientation, the new Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. may be a surprise pick by Fer uh, President Ferdinand Marcos Jr. For me, however, he is a breath of fresh air for the Agriculture Department since he really is a stakeholder representing the fishery sector. Ibig sabihin, mga kutsero, siya, ay isa sa mga tao na naging uh, na nakakasalamuha ang Department of Agriculture on a regular basis. Dahil siya mismo ang humihingi ng permit sa BIFAR. Oh, kasi Bureau of Fisheries and Aquatic Management yun eh. So siya mismo alam niya yung mga challenges niyan. Aside from the fact that his family owns Frabel Fishing, one of the oldest and biggest fishing companies in Southeast Asia, Sec Laurel does not carry a political baggage. He does not owe his appointment to any political patron as he was personally picked by the president. Another thing that augurs well for Philippine agriculture is his profound understanding of the complete value. Complete value. Oh, mamaya pag-uusapan natin yung complete value na yan. Ano ibig sabihin yan? Oh, he is a practitioner of the philosophy that agriculture is not just producing, but it also involves processing and marketing. Under him, I am hopeful that the FTI will be opened in various production areas of the country to buy direct from farmers and fishermen to be sold in food outlets in the population centers. Ayan. Ito yung complete value. Ano yung complete value na yan? Etong, pag sinabi ko natin complete value, ito yung sinasabi pa palagi ni Presidente na value chain. From producer to consumer. Paano dadalhin ni ni uh, magsasaka o ni uh, mangingisda o kung ano man. si cattle racer, hog racer, uh poultry racer, etc etc, yung kanyang agricultural product from uh, sa kanyang uh, sakahan o sa kanyang uh, palakihan whatever um papunta sa consumer. Karamihan ang, ang problema po kasi sa ating agriculture, na naturuan po kasi yung ating mga magsasaka na dapat mag-produce ka lang. Maglabas ka lang ng maglabas ng bigas. O maglabas ka lang ng mag ah, magtanim nga lang, mag-ani, tanim-ani, tanim-ani, tanim-ani. Doon na sanay yung ating agriculture mula nung natanggal or mula nung forcefully removed si President Ferdinand Edralin Marcos up until recently. Di ba ganyan ang sistema? Yung mga magsasaka natin, magtatanim lang, ibebenta sa uh, supplier. Di ba? Hindi niya naiintindihan na si magsasaka, ay pwede rin pala akong pumunta sa palengke ako mismo magbebenta. Si Manging Isda, ay pwede pala akong magbuo ng uh, maliit na canary. Pwede pala yun. Pwede pala akong gumawa ng sarili kong branding. Pwede pala akong maipag-usap sa mga supermarket. Para yung lahat ng ani ko, idederecho ko na doon. Ayun. Kasi nasanay nga yung ating mga magsasaka, mga mangingisda, na nakikipag-transaction sa mga middlemen. Eto, si uh, Secretary Tio Laurel, eh mangingisda, na naging bilyonaryo sa pangingisda. So, alam niya kung paano tuturuan 'yung mga magsasaka natin, alam niya kung paano tuturuan 'yung mga mangingisda. Alam niya kung paano bubuuin ang supply chain pagdating sa agriculture. Pag nabuo ang supply chain pagdating sa agriculture, mababawasan ang middlemen. Pag nabawasan ang middlemen, bababa ang presyo ng ating pangunahing bilihin. Bakit saan ba tumataas ang presyo ng ating paano ng ating uh, agricultural products? Sa middlemen. Magkano lang mabibili per kilo sa magsasaka? 15, 20 pesos per kilo. Tapos babagsak sa mga palengke, doble na ang presyo. Minsan triple pa, 'di ba? Maabot na sa panahon triple pa dahil lang karon ng uh, hoarding, chaka smuggling. Yun po ibig nating sabihin, yung gitna ang nagpapaano. 'yung gitna ang nagpapalaki ng presyo, 'yung middleman. Oh, from there, eh kung matuturuan ng ating Department of Agriculture, makakabuo siya ng mga programa para matulungan 'yung mga mangingisda natin na maging na hindi lang sila matuto na mag magsaka mag, mag at mag-ani, saka-ani, saka-ani. Pero sila na 'yung magsasaka, sila na 'yung mag-aani at sila na rin ang magbebenta. Rekta na sila sa mga supermarket, rekta na sa palengke, rekta na sa kung saan saan. So, mabubuo mo ngayon yung value chain. Ngayon, um, how will it work? Eh, iintayin natin yung mga plano ni Sec si Laurel. Iintayin natin yan. Of course, eto pa nga, may mga comments nga dito sa ano eh, sa pinost nato ni tawag dito ni Manny Pinyol eh. Ito, tuloy ito, si Leo Cipriano, sabi. Hi sir, Manny Pinyol. I just heard over the radio show Karambola discussing this topic. The hosts there were adamant of the president's choice of DA SEC since the appointed one has a fishing business which seems to be a conflict of interest for his new post. May conflict of interest daw. The way I see it, they're planting seeds of doubt already kahit di pa nagperperform yung tao. Sabi ni uh, Sec Pinyol, uh, ni former Secretary Pinyol. Oh, let's give him a chance. Saka tayo humusga pag naapagtrabaho trabaho na eh sinasabi niyo may conflict of interest eh saan ba nangyari ng conflict of interest dahil ba dati siyang negosyante ng ano ng uh, dahil dati siyang inya sa presidente ng Frabel Eh how do you know if that will be a conflict of interest until it happens Eh maski nga sa criminal law, hindi ka pwedeng humusga base sa motibo eh Hindi ka pwedeng magpakulong na nakabase ka lang sa motibo So, address natin yung unang question. Kasi sinabi nila, eh presidente yan, baka ano, baka presidente ng yan. Eh ayun na nga eh, wala na nga raw siya sa negosyo eh. New DA chief, you Laurel Sever's business ties. Ito po sinabi ng PCO kanina. Before the appointment, Laurel was a uh, president of Frabel Fishing, a fishing company based in Manila. Ayun, so wala na siya. Wala na siya sa negosyo. As per Sec Laurel, he already divested his interests from his company. So, hindi na siya kumukuha ng... Uh, wala na siyang connection sa kanyang mga kumpanya. Nag, technically, nag-resign siya. Alam niyo mga kutsero, magkano lang naman sinasahod ng sekretary? Kano lang? 300, 400,000? Maliit pang actually, mababa, mababa pa nga eh, kasi ang presidente ang 400,000. Mga 250 to 300k per month? Secretary yun, secretary level. E, eh, bilyonaryo ka na guys bilyonaryo ka na. Aanin mo pa yung 300,000 pesos amat. Hindi mo na kailangan yun. Baka hindi pa kumuha ng sahod to <laughs> So alam nyo, Tinanong yung sakripisyo ah. Negosyante ako, bilyonaryo ako, bibitawan ko yung negosyo ko, bibitawan ko yung aking uh... nga bibitawan ko yung negosyo ko, bibitawan ko yung sahod ko sa aking negosyo. Tapos, magsasettle ako sa 300,000 200 to 200 to 300,000 a month, masakit pa ulo ko. It's not a good deal, guys. <laughs> It's not a good deal. So masakit ang ulo ko pero hindi ako yung mayaman. <laughs> Di ba? Buti kung sa negosyo makakojero. So masakit man ng ulo mo at least ikaw yung mayaman ka. <laughs> Ganon. Pero sa ganito, sa gobyerno, Sumasakit ang ulo mo, hindi ka naman yung mayaman. <laughs> ito, ito naman pala yung nasa ano, sa Code of Ethics ng ating public officials. Conflict of interest arises when a public official or employee is a member of a board, an officer, or a substantial stockholder of a private corporation or owner or has a substantial interest in a business and the interest of such corporation or business or his rights or duties therein may be opposed to or affected by the faithful performance of his official duty. Ngayon, member ba siya ng board ng kanyang negosyo? Hindi na raw. Officer ba siya? Hindi na raw. Substantial stockholder ba siya? Hindi na raw. Sabi, divested na eh. Divested na, wala na. Wala na, divested na eh. Hindi wala na siya. Oh. Ah. And In the interest of such corporation or business or his rights or duties therein may be opposed. Okay. Um, so wala. So how can we say that there is conflict of interest? Dahil lang nagmay-ari siya ng negosyo? So, ibig sabihin, halimbawa ako, nagmay-ari ako ng negosyo, hindi ako pwedeng pumasok sa gobyerno? That's stupid, man. E kung may skills naman, paano kung kaya niyang gawin? Kung kaya niyang gampanan yung trabaho? Kung sincero naman siya sa kanyang pagsisilbi? And besides, e eh, presidente nga, okay lang ang no read and no write eh. Eh, pwede, kailangan pala nagsusulat ka. Nakakabasa at nakakasulat. Yun lang pala ang requirement. Mali ang sinabi ko. Ang requirement lang sa presidente, nakakabasa at nakakasulat. Yun lang. tiba. Kung makakatulong sa ating mga ano, uh, kung makakatulong sa ating mga kasamang mga ano, bangingisda sa ating mga kasamang mga magsasaka kung makakatulong na makabuo ng uh, na ma-industrialize ang ating agriculture sa bansa. Why not? Huwag natin pigilan 'yun. Hayaan natin. Tapos pag sumablay, pag pumalpak, eh doon tayo mag-judge. Kasi 'yun, deserve na niya. 'Di ba? Pag sumablay siya at pumalpak, deserve na niya 'yun. Saan natin siya i-judge? Saan natin siya batikusin? Eh yung ganito, nag-uumpisa pa lang, Wag naman. That's unfair. It's ampere, guys. Ampere. Sorry. It's really, really, really unfair. <laughs> <laughs> so, yon. So, let's be more, ano, let's be more forgiving. Na, nagka, feeling ko nagkagulatan lang eh. Nagulat lang tayong lahat na biglang ganito yung nangyari, biglang ganito yung sitwasyon. So, kalma lang tayong lahat guys. Tapos, you know, inintriga agad, conflict of interest. Diyos ko naman, huwag naman ganun. Huwag ganun. Masyadong masyado pang maaga para politik para politikahin 'yan. Pag may ginawa ng palpak, doon, ayun sige. Sabihin na natin lahat ng gusto nating sabihin. But as malay niyo eh, makatulong, di ba? 'Yun naman importante diyan. 'Yun naman importante diyan. Importante 'yung mahalaga. <laughs> Ang importante ay eh, mai-ano, mai-angat natin 'yung industriya ng agriculture sa Pilipinas. Kasi konti na lang mamamatay na agriculture sa Pilipinas. Is. We're so dependent on imports na nakakalimutan natin na may sarili tayong um, may sarili tayong industriya dito sa Pilipinas. Eh, na dapat yun ang ating ano, yun ang ating dapat na inuuna. So mga kutsero, hanggang dito lang po muna tayo for today. Maraming maraming pong salamat sa higit isang libo na nanonood sa atin ngayong gabi. Maraming maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa, sa, mga videos natin dito sa Coach Jared YouTube channel. And huwag uh, niyo pong kalimutan na mag-follow din sa ating Facebook page. And I'll see you in our next Coach Jared Live. Okay, so bye everyone. See you next time. Bye.